guys, I'm Jamie Gotuato, and for this Plantdemic episode, we're going to talk about on how to propagate your golden photos. So, ito ay ang mga trailing photos. So, from the leaf, meron siyang node, which is ito, nagkaroon na nga siya ng aerial node. So, cut lang natin siya dito. And then, ready for planting na yan. Ang best way to propagate this are sa soil. Ang best way to propagate these photos are sa soil, kaysa sa water. Napansin ko kasi na ang bagal ng growth niya pagka sa water lang. Dito lang natin siya ulit ika-cut. As you can see, galing kasi ito sa moss pole. Kaya baliktad yung pagkaano niya. So, pag itatanim mo siya, nakaganyan. Okay, dapat yung top, sa top lang siya. Or else, baka hindi kasi siya mag-grow. I mean, baka matagal yung pag-grow niya pag gano'n. So, pabaliktad yung leaves when you compare to this one. Ito, better example. Alam mo na ako sa mukha-cut. Sa middle. Sobrang easy lang to propagate this. So, diretso cut na to sa soil. Ito yung regular loam soil natin. Well, actually, nakuha ko lang yan sa may flower box namin. Tapos ito, kita nyo naman, may butas siya. Then, sanin na natin. I have here my loam soil. Ito yung regular loam soil. Since ubusan na kasi ako ng pot daddy. Anyways, ayan. Tutusok ko lang siya. So, yun nga, dapat diretso. Ayan, dapat ganyan. For example, ito. Makikita nyo naman na dapat pag ganun yung tubo niya, naturally. Pero dahil nga nilagay ko siya sa moss pole, pinaikot-ikot ko siya, kaya naging ganyan. Instead of na nakatayo. If you can see the difference. Ayan, you can see the difference naman kung paano yung talagang tubo niya. So, this one, and then this one. Ayan, o. Ganyan siya dapat. So, may patubo siya. So, pag binaligtad mo yan, baka mahirapan lang din siyang tumubo. So, ganyan natin siya ilalagay. Ayan. Kung nakikita niya, meron siyang sibol. When I say very well drained, may butas siya. Yan o, ang dami niyang butas. Okay guys, huwag niyo palang itatapon yung mga leafless nodes. So for example, this one, huwag niyo silang itapon. Pwede mo naman niyang itusok. Tusok mo lang yan siya, tutubo na yan agad. I mean, tutubo na siya ulit. Matagal lang, but tutubo siya. Siyempre, don't forget to water your newly potted plants. Ready na yan. Please, lagay nyo sila sa shaded part kasi hindi nila syempre kakayanin ang direct sun agad. So, please, sa shaded part. So guys, thank you again for watching. Hope na mag-like and subscribe kayo para turuan ko pa kayo ng maraming tips on the best ways to propagate such plants. For example, ito, soil. For example, yung philodendron naman, it's on water. So, catch you later!